Hello guys, so andito ako ngayon sa loob ng opisina. Grabe ang dilim na oh. Pero kitang kita niyo pa rin yung yung mga lightning. Ito na guys yung pinakamalakas na ulan pala this year dito sa Jeddah. So yan, ito yung opisina namin. Ano ko, ito nyo naman sa glass window na yun. Grabe. Gusto ko makakita na yun. Si kita dito. Sa ganda doon. Si kita dito. Si kita yun dito. Si kita yun dyan. Pakatahimik kayo ng opisina namin dahil wala talagang tao. Nagpo-focus kasi dun sa droplets ng kaya hindi ko mapakita yung sa labas, pero yun yung labas. Ayan. Very bad weather today. Pero sarap naman. Walang katao-tao ngayon dito eh. Wala ako. So yun guys, maulan sa labas. Yun! Nagugulat ako eh, nakakidlat talaga ito. Kita nyo ba kumikidlat? So yun, ako nag-video ako kasi wala akong magawa ngayon dahil walang tao dito. Yung general manager lang namin nandito. Tapos yung ibang mga staff. Kasi yung iba pinauwi na dahil maulan talaga. Delikadong bumiyahe na. Actually, delikado ng bumiyahe ngayon dahil yun, lakas. Delikado ng bumiyahe dahil bahana. Bahana yung street sa baba. Hindi nyo makita yun. Nagre-reflect kasi masyadong madilim sa labas tapos may ilaw dito. So, delikado ng bumiyahe. Kukunti na lang yung bumiyahe. That's it, gantong oras, 9 pa lang 9 AM. Pero ganun na yan. Parang magsi 7 PM na ang dilim. So yun lang, video lang tayo ngayon dito para update lang kung ano mang sakaling mangyari. Diba? Baka malay mo, baka pauwi na rin ako. Hinihintay ko nga pauwi na ako pero malabong pauwi na ako kasi workaholic yung mga tao dito. So yun lang. So hello guys, update lang tayo ngayon after 30 minutes. So medyo humupa na, clear sky pero maulap pa rin. Wala na masyado ulan pero nag-iwan siya ng baha talaga. Ito nyo yun, naging lawa na. Tsaka yung daan, hindi siya makita dito eh. Autofocus ko. So, ayan, clear sky. Medyo clear na. Hindi na siya masyadong madilim. Katulad kanina, sobrang dilim. Tapos, dito naman, sa kabilang side, so, medyo okay na. Liwanag na. Doon pala yung airport. Doon yung airport. Yan. Yun. Diyan sa banda na yan yung airport. So, sige, try natin lumabas. Naulan pa, pero okay lang, labas tayo. So, yan guys. Medyo basa pa talaga at mahangin. So, tingnan natin dito.
So yung street na yun, diba? Hirap na hirap yung ano, hirap na hirap siya, diba? Dahil bahana. Ito rin, parating. So yun guys, medyo bahana. May ipon, catch basin din kasi yun, yung area na. Hangin. Tapos, ito, diba? Naging ano na, lawa na. Dati, iipon talaga sila dyan ng tubig. Tapos, Prince Sultan, okay pa naman. Nag-uwian na yung mga nagtatrabaho dahil ulan. Hindi sila makapagtrabaho yun dito. So yun, uwi na sila. Nakasahangin guys. So clear na yung sky, medyo clear. Pero maulan pa. Yan. Maulan pa rin. Ito pala ako, video ako. Kasi yung ano namin. Guys, yung airport, yung bagong airport, nasa ba yun? Ito yung bagong airport. So yun yung old airport. So yun, mahangin lang talaga mga. Pasensya nyo na ang audio natin. Yun. Yun lang. Ang ganda naman. So mahangin dito guys ngayon sa Jeddah dahil kakatapos lang ng ulan, pero okay naman. Look at my hair. Look at my hair. So yun, maulan. Pagkatapos ng ulan, tila na rin naman. Tumila na rin naman ang ulan. So yun lang yun. So sana hindi na lumakas kasi babaha talaga dito pag lumakas. Yan na, may email ng HR. May email na guys ang HR para pinapauwi na kami dahil actually kung titingnan niyo yung ano, yung ulap may papunta doon tapos yung sa taas pabaliktad. So yung babang hangin is pa ano ba to? Pa east, tapos yung nasa taas pa west. So magkasalungat sila. Diba? So yun, kukuhanin na tayo ng liwanag. Bubuka na ang langit guys. Bubuka na yung langit. Bubuka na yung langit. Welcome to the new world na. So yun lang. Yes, I saw it, sir. So yun guys, na-receive ko na yung email ng HR namin. Pinapauwi na ako. Tingnan natin kung makakauwi tayo. Dahil hindi tayo basta-basta pwede umuwi unless wala ng tao dito sa office.
Kasi tayo yung nagsasara at nag-o-open ng opisina dito. Yun yung responsibility natin. So hindi natin pwedeng pabayaan yung safety ng mga tao, safety ng mga, pero okay na rin naman tingin ko dito. Pwedeng lumakas, pwedeng humina, hindi natin alam. So yan lang muna guys. Lakas ng hangin sa labas. Yun muna. Bye. So ayun, lumalakas na naman ang ulan. Lumalakas na naman ang ulan guys. Lumalakas na naman siya. Yun o. Kita nyo? Lakas ng hangin eh. Yung mga upuan na, tumba-tumba na. Kasi nahampas talaga ang hangin. So hindi pa talaga ito titigil ngayon. Nag-clear lang ng konti yung sky, tapos bigla na naman siyang update na lang ako ulit maya maya. Ayun o, lubog na o. Lubog. Okay, so kalahati na o. Delix na. Yun o. Touch basin talaga kasi. Hello guys, I'm back again. Time check tayo. It's 10:31. So after 1 hour na po. 1 hour na po umuulan. Continuous rain po. Yun o. Ano ba yun? Kasi nakakainis, pinapokus kasi yung pero makikita nyo dun yung yung truck o. Medyo lubog na siya. Nakakainis. Harap na yung truck, diba? Truck na yan. Yung lumubog na siya. Nag-stop siya guys. Tapos yung iba dun, hindi na sila dumediretso talaga. Kasi malalim na yung part na yun. Bumabalik na lang sila. Kawawa yung mga nag-park dito sa amin ko. Ako din nag-park din ako dito sa street lang eh. Tingnan natin yung mga parking. So dito ako nag-park. Somewhere here. Ayun yung sasakyan. Pangatlo. 1, 2, 3. So it's almost lubog na. Medyo lubog na. Doon lubog na talaga eh. So malapit na. Kailangan ko siyang i-move. Kailangan ko i-move yung sasakyan. Or else flooded na. So hello guys. Pababa na ako ngayon. Kailangan ko i-transfer yung sasakyan ko kasi lubog na talaga siya. So nasa elevator na ako. Kailangan natin maglipat ng sasakyan. Update. So ayun guys, dito na ako sa ground floor. Kasi malakas talaga yung ulan. Kailangan ko i-transfer yung sasakyan ko. Maulan, sobrang maulan. So nakapang rain tayo dito. May raincoat tayo. Malakas. Malakas siya eh. Ano kaya ako makakapunta doon? Dito pa lang oh, baha na dito sa daanan eh. Medyo madulas pa naman ang sapatos ko. Pero let's see kung kaya natin i-transfer yun.
Grabe, lakas talaga siya. Galing sa taas na tubig. So dadaanan natin siya. Kailangan natin kailangan natin magganito kasi ay putik yan. Lubugang pa ako guys. Lulubugang pa ako. Oh my god. Paano na? Paano na? Ang hirap. Ang hirap maglakad. Ang hirap maglakad guys. Oh, basang-basa na dun oh. Basang-basa na. Hindi ko kaya eh. Mababasa lang ako lalo. Yan natin pilitin. So yun guys, hindi ako nakatuloy kasi sobrang lakas talaga. Sobrang lakas ng ulan. Tapos, akit na ako ulit. Hayaan mo na yung sasakyan na yun. Sasakyan na yun. Mamaya magpapaan na ako. Mamaya magpapaan ako kasi sobrang lubog na talaga. Siguro, mga konti na lang nasa tuhod ng tubig. Konti na lang. So, update na ako ulit. Alam. Hello guys! So yan na, nakapana ako dito sa paddles ko. Lakad na tayo. Kita nyo naman yun oh. Sana hindi ako ano. Kasi lumag talaga oh. Kaya mo na. G na yan. Dahan-dahan lang sa paglalakad. My god, layo pa ng lalakarin ko. Dumi. Maalon. Huwag lang may sasakyan. Kasi meron pag may sasakyan. Nabulwak ko. Nabulwak yung mga ano. Yeah. So ano na. Itang. So yun. Dito tayo ngayon guys. Naglalakad. Nakapaa. Grabe. Mahina naman na ang ulan, hindi na ganun kalakas pero ano siya, lalakad lang tayo, nakapaa lang tayo guys. First time ulit itong bumaha dito ng bongga sa Jeddah guys. Tingnan nyo naman. Ano na, pinilit ko na lang umuwi kasi hirap. Kaysa kukunin ko yung sasakyan. Tingnan ito. Lubog na. Yan, lubog na. O, diba? Lubog. Oh my god. Lalo yung iba dyan, no? Lubog na yung mga sasakyan. Lubog. So, ito na guys, yung sasakyan ito, kalahati na ng gulong, oh. At least di pa siya pumasok sa loob. Pagkain natin. So, pasok na tayo. Tingnan natin sa likod. Grabe. Ngayon, oh yan na, nasa pintuan na guys. Sa pintuan na, basa na yung cellphone. Okay. And we are here. Grabe. Lakas pa rin naman. Grabe ang baho ng tubig. Malakas pa rin naman ang ulan pero diyan muna kayo. Yan. Kailangan nating mag-video. I-document yung experience na to. Kasi pag hindi natin dinocument, olats. Sana okay pa. Sana okay pa ang ating sasakyan guys. Nandiyan naman o. Ganyan yan o. Ganyan ba? Yung mga papunta na sasakyan.
My God. This is experience naman. You know, aalon siya dito. Bang! Pinalunan tayo. Kaya lang, reverse ko lang yung camera. So yun guys, so kailangan nating pumunta doon sa side na yun. Oh my God, kaya naman siguro. Need lang natin ng ano, nasa ano naman. Yun o, nabulwak yung tubig o. Ito nyo yan. So we need to be careful sa mga ganitong ano. Grabe, baha. Sin baha guys. Kailangan kong bilisan. Oh my God, umaabot na sa taas. Kailangan natin dito sa may side na to. Kailangan natin dito sa gilid lang. Kasi mababa ang tubig dito. Ayan. Ayan, diba? Dito lang tayo sa may center island kasi mababa yung tubig. Kailangan natin ng defogger. Medyo luminaw na siya. So yun, grabe ang baha talaga, sobra. So dito lang tayo. Amoy usok. Naamoy ko yung usok guys. Yung usok ng sasakyan. So kailangan nating magtiyaga para makauwi tayo. Yung hirap nito. Napakadelikado pa naman. Pero okay lang naman kasi andyan na yung ano, service center ng sasakyan. Hindi tayo may hirapan. Ayan yung service center ng sasakyan natin. O diba? Lapit lang. So pag tumirik tayo, ayan na. Ayan na yung service center natin. Bahala kayo dyan. Pero full ano tayo, full undercarriage car wash to guys. Makaka-car wash agad yung ating ilalim. So malinis ngayon yung mga ano natin. Huwag kang magpilit diyan, bro. Alam mo nang naka-traffic kami. So yun, nakapaan na din sila, naglalakad. Ganun talaga, kailangan mong magpati talaga dito. So ayan, dito na tayo sa stoplight. Medyo malapit na ako guys ano, sa bahay. Nakaka ano lang yung baha talaga. And first time ulit sa Jeddah na ganito. Na lumakas this year, first time this year na ma-experience tong ganito. Mahina lang yan, mahina na ulit ang ulan pero continuous yan. Parang ano din yan yung sa Pilipinas. Ano ba yun? Millenia? Millenia? Parang ganon. Yung bagyo sa Pilipinas na continuous yung ano, yung ulan. Mahina lang pero continuous ng 6 hours to 10 hours.
Ito pag community nyo to ng mga 6 hours, lubog talaga to eh. Lulubog to. Yun, kailangan nyo na mag-revolution talaga ng todo doon ha. Kasi naka-stop ba tayo? O naka-go? Ayan, naka-go na pala eh. O, dahan-dahan lang mga kapatid. Kailangan natin pala mag-hazard kasi we cannot tell. We need to put hazard. So yun guys, isa na namang experience to. Isang experience na naman. So dito medyo malalim na talaga. Yun lang. As in titirik, ay tumirik na nga yung iba. Yan, tinulak na. Tinulak na guys. Ang problema natin ito yung pagpasok dun sa street. Sana makapasok tayo. Mababa naman siya eh. Saan naman? Yung matangkad siya eh. Oh my God. Do I have to go there also? Too soon. Oh, bobo. Center Island dyan eh. Wait. So kailangan natin din pumunta dito. Oh my God, lutang na guys ang ating sasakyan. Kailangan nating sumite. Umulutang na guys ang sasakyan natin. Iniwan na yung sasakyan no. Iniwan nyo na eh. Tumirik na siya. So kailangan natin mababa naman to no. Ang problema lang mabagal. I-push boss. Gago naman kasi to eh.
kumakatok na guys. Kumakatok na. Pasok na tayo ng tubig. Napasok na ng tubig yung ano natin, sasakyan. Kailangan natin i-ano to. Grabe, ang bagal. Malapit na ako sa bahay. 2 kanto na lang. So at least dito mababa ng konti ang tubig. Double check lang natin. Dito na tayo dumaan. Kasi mababa ang tubig dito. Mababa yan, oh. Kita nyo naman hanggang ano lang yan. Lalim din pala. Oh my god. Dito na lang kaya. Kailangan natin umakyat pala dun. Nakakakaba tong mga ganitong eksena eh. So, dito na tayo guys. 2 liko na lang, 1 liko. Sa may bakala na to. Kailangan ko maghanap lang ng parking na maayos. So gilid-gilid lang tayo para di tayo malubog. So ayan na. Ito na ako magpa-park. Tawa yung ano namin, yung tendero ng bakala, tumatawa siya. So ayan na, sana may parking. Ayun, may parking tayo guys. Hindi tayo mahirapan yan. So dito na tayo magpa-park. So break lang tayo, hindi muna tayo mag-ano, papatay ng ano, sasakyan. Kasi para ano siya, hindi siya ganun ka ano. Kailangan lang nating palamigin. So yun lang. So babalik ako sa harap. So ayan guys, survive naman. Medyo marami lang
napasok dito sa ano niya, sa may radiator tsaka dito sa ilalim. Maraming basura. Hindi ko makuha. Hindi ko makuha yung mga nasa ilalim ng sa may radiator. Madumi. Ang daming basura. Pero okay naman. Yung ano niya, yung air filter niya okay, tapos yung computer box okay naman, hindi naman siya inabot ng tubig kasi parang hanggang dito lang yung tubig umaabot. So nakaangat naman siya, tapos may cover naman sa ilalim. So okay lang naman siguro. So dito medyo mataas yung ano natin, kaya okay lang. So yun guys, dito na tayo guys sa bahay. Yan na yung sasakyan, survive siya sa baha. Yan lang, pangit lang ng ano kasi marami tayong nadalang basura. Naka-stock doon sa kailangan mapalinis yung ano nito, sa may radiator, yung sa may harapan. Kasi yung mga plastic, yung mga ganun. Kapag regular na takbo natin, yun nakakabara yun, di ba, sa radiator. Pag nabarahan, syempre yun yung nagko-cool down kasi ng engine. So kailangan natin i-check natin pag pag humupa na yung baha, linisin na lang siguro. Hindi ko lang kasi maabutin, kailangan ng mga panungkit. Gahanap ako siya. Yun lang muna guys yung update natin dito sa Jeddah. Panahon yun yung binaha kami dito. Bye. Nakauwi na ako. Hindi na nakauwi pa ako. Sobrang baha talaga. So, yun muna. Paalam. Isang magandang experience. At nakakatakot mag-drive sa ganong abot tuhod na tubig. So, yun muna guys. Bye! يا رب سترك يا رب. اوه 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 يا الله يا الله يا الله.